Sa bawat alaala. Ako si Len. Sa lahat ng pinagdaanan ko sa buhay, isa lang hindi ko akalaing magiging pinakamahirap. Ang kalimutan ng isang taong minahal ko ng sobra. Akala ko dati, kaya kong harapin kahit anong sakit. Basta buo ang puso ko. Pero nagkamali ako. Noong dumating siya, parang lahat ng kulay bumalik sa mundo ko. Tatago ko na lang siya sa pangalang Ryan. Siya yung tipo ng taong marunong magparamdam ng halaga. Hindi niya ako pinabayaan kahit sa pinakamaliit na bagay. Good morning text. Simpleng tanong kung kumain na ako at mga yakap na parang sinasabing ligtas ako sa kanya. Sa umpisa, akala ko walang katapusan ng saya. Pero isang araw, bigla lang nag-iba ang lahat. Unti-unting lumamig ang mga salita, kumonti ang mga tawag, at nawalan ng gana ang mga plano naming dalawa. Hanggang dumating ang gabing sinabi niya, "Len, mahal kita pero kailangan ko munang maging mag-isa." Parang sinaksak ako sa dibdib. Hindi ko alam kung anong mali ko, kung bakit bigla niya akong iniwan. Hindi man lang siya nagbigay ng dahilan na kaya kong unawain. Mula noon, araw-araw akong lumalaban sa sarili ko. Lahat ng sulok ng bahay, puno ng alaala niya. Yung tasa kung saan siya laging umiinom ng kape. Yung unan na palaging amoy niya. At yung mga litrato namin na kahit gusto ko nang itapon, hindi ko magawang gawin. Naging mahirap ang bawat umaga. Gigising akong babangon at saka mararamdaman ng bigat sa dibdib. Wala na siya. Hindi na ako yung una niyang iniisip kapag may magandang balita. Hindi na ako yung tatawagan niya kapag malungkot siya. May mga araw na tinatangka akong kalimutan siya. Nagbababad ako sa trabaho. Lumalabas kasama ang mga kaibigan. Pinipilit tumawa. Pero sa bawat tawanan, may pahinga kung saan napapatingin ako sa malayo at naaalala ang boses niya. Sa bawat kanta sa radyo, biglang bumabalik yung mga gabing magkasama kaming kumakanta kahit sintonado. Minsan tinanong ko ang sarili ko, bakit ba ang hirap mag-move on? Siguro kasi hindi lang siya basta naging parte ng buhay ko. Naging parte siya ng pagkatao ko. Lahat ng pangarap ko, kasama siya. Lahat ng plano ko, nakaikot sa kanya. Kaya nang nawala siya, parang nawalan din ako ng direksyon. Hanggang sa isang gabi, habang mag-isa ako sa kwarto, naiiyak ako nang wala sa oras. Wala bang bagong nangyari? Pero naramdaman ko ulit yung bigat na pagkawala niya. Doon ko napagtanto, hindi lang pala basta-basta nawawala ang sakit. Hindi pala ito parang sugat na kusang gagaling kapag binigyan ng panahon. Kailangan ko rin payagan ang sarili kong damdamin na maramdaman ng lahat. Ang galit, ang lungkot, at ang pangungulila. Kaya ngayon, unti-unti kong tinatanggap. Hindi pa ako naka-move on ng buo. Pero natutunan kong mabuhay kahit wala siya. Natutunan kong hanapin ang saya sa sarili ko. Hindi sa ibang tao, at kahit minsan sumisilip pa rin ang alaala niya sa isip ko. Natuto akong umiti at isipin na kahit paano, naging masaya ako nung kasama siya. Siguro dadating din yung araw na hindi na siya ang unang maiisip tuwing gigising ako. Darating din yung oras na kaya ko nang pakinggan ang mga paborito naming kanta nang hindi sumasakit ang puso ko. Pero sa ngayon, hindi ko mamadaliin. Kasi alam ko sa bawat alaala, may bahagi pa rin ako na magpapasalamat kahit sa taong naging dahilan ng pinakamahirap na pag-move on sa buhay ko.